turma. Kurtor, kurtor. Umay na kurtor mi. At dokta. Ani Juan, alam kanina daw kalma so ka kadto tinan. Ani Hindi ka suan na. hindi kami kurgadon. Apa din mo? O panila yung kurgadon kay. Kung masapel doon sila. Kapan yung panina. Kurvedon lomi. Patumna. Patumna. Puso niya patumna. Thank you. Okay, skuter doon. Skuter ng termo. Oh. Pulaw ganti. Alom. Nakasakdaw ko siya. Oh. Kasansan ko. May salsan. Ay kachiyante. Magkuatan din. Kung ma-diversan ko, sa nga maganti. Bye-bye ulit. Well, po yung fans mo. Bye-bye. Sa bayan! Kung mo siya nga umzong-zong na ikakte. Bye-bye. Real life channel Papayag mo sa upa. Syempre to, tawa nga siya. Subscribe lo tayo lo takin. Subscribe kyo nga. Windows sa akin. Ay, ganyan. Namaste. Ganyan.